Oi! Ohayo! Ohayo gozaimasu! Today, magtatrabaho na tayo. Bye guys! Pagkagising, bye guys agad. Yan na. Ang oras na. 7:30 na. 7:15 pala. Masawa ko. Mag-almusal ka? Oh, ganda ng araw. At ako'y aalis na. Parang change na naman ang araw ngayon, no? Oh my. No? Yes! So, yan guys. No? So yun guys, yun naman yung lulutuin natin ngayon. Ayan, spam. Ayan, masal natin. So, prepare na natin yung baon ko. Makawala ba naman? Hindi na makawala yung baon ko. Gagawin ko ito. Ilagay ko dyan. Tapos yan, spam. Gagawa kong parang musubi. Ayan guys. Sana cooking shoe. Cooking shoe. Kunin mo ngayon sana ka vlog. Pwede to. Sinagay kong muso. Oh. Mag-rice ka? Kainin mo yan? Baon mo? Hindi! Yan na guys. Moment of truth. Maliita tol! Moment. Buwang. Ayan. Tapos lagyan natin na purity. Talaga yung bawal natin. Adobs. Wala pang 5 seconds. Yush. Ready. Pak. Laban na yung naong. Kung ano saan nakakain sa naman ako. Mainichi. So, ang natirang mamay. Ang natirang. Okay. Mag-aalas 7:30 na. No? Ayun o. Tignan mo, tututbrush pa rin siya o. Shoes. Oh, dalhin mo yung bike mo niyan.
Abe, oh. Dito. Naka-segregate. It's not like Philippines. Grabe, binabas yung Not like in Philippines. yung Philippines. Binabas yung Philippines, wala namang ginagawa. Pati pa dito, nagbibigayan yung mga kuruma. Dumating na yung... Itong asay niya? Na! I don't like Asay yung flavor, Mikan. Butol ka ayo eh. Wala man! Ang dami dun. Yawa man ang ay. Guris ka muna. Ay, asay ng Mikan. Ano ba yun? Yung ano? Asay ba, Violet? Asay na flavor? Wala. Budo Wala yung... daw. Pag nakita ko, Hindi, promise. na Budo, alam budo. ko marami dyan sa 7-Eleven, hindi nawawala ng asay. Budo yung nakita ko. Budo siya, tapos merong kiwi, merong vegetables. Baka mabenta yun, kaya nawawala. Ay, kukuha na. Tapon tayo. Oh, sige, go. Uy. Go. Go dyan. Diretso hindi. Diretso. Saros na yan. Alam ko, meron tomboy na Vietnamese, pero may mahabang buhok na tomboy na Vietnamese. Ako na yun, ha? Mahaba ba yun? Hindi man yung mahaba. Not pero ano yan? Sino yan? Tagal mo na yung stop. Ayan na. Ayan na, guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Okay, guys. Nandito na ako sa work ko. Press corporation. Ross Corporation. Tomate. Yung ano ko. Binabanan niya yung ano ko, guys. Puro man eh. Bye na, bye. Bye-bye. Sige. Go! Bye! So, ako naman guys. Ako naman ang papasok sa work. Yan na.
Tadayama. Na? Taday. Ano? Ano to? Tara, kain tayo sa labas. Na? Ano to, pingi? Can I have one, please? Tadaima desu. Oh. Ikiki. Ito mga kaibigan, sinugod ng aming team. Sinugod ng aming team. Ah. Tapos magkulay ako. Here we go. We're welcome to Donkey. I know. To Tatalig talaga to. okay tay. Kado. Tagilid. Tagilid ka. So, tagilid. So, here. Ay, ako na tama. Tagilid yung ano linya. Bamiyan. Ang bamiyan. Dami. Okay, let's go. Let's go, let's go, let's go. Patayin mo na. Here's our seat. Yes, I'm here. Look at that. Ramen ni shimasu ka? Ramen desu ka?何にしようだろうな。Walang ramen yung paborito ko. もやしあんかけ麺と五目麺か五目焼きそばとエビと何これ白菜のあんかけ麺
何しようかな。 Nasa tama na order mo na yun sa akin para yung dumating na. Parang loko na mo na lang. Wait lang. Ano lang ba akin? Shoyo na lang. Shoyo ay ano na yun. Sawa na ako sa shoyo. Dami mo 2つしかないの。それはさ、担々麺。 Yan na lang. So yes, this I like this matcha. This is matcha, my favorite. Ano sarap? Toyo? Hindi pa sa'yo. Nawala. お待たせいたしました。こちら肉野菜炒めでございます。はい。失礼します。ごゆっくりどうぞ。 Hindi ko nasay. Ano sarap? Okay guys. Ano kasi ito? Ano, nandagyan? Tantanmen, karasi na. Arigatou gozaimasu. Lang. Tapos ka na kumain. Tapos ka na kumain. Yes. Diyan. Ay? Hindi ko mo makita. Samuy! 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 Napakasamoy guys! So, yun na. Magkain kami sa paborito naming kainan, which is Bamehan. And then, ayan, nagbamihan kami ng asawa ko kasi it's sahod day. Yun lang yung ano namin for every time na magsahod. It's either sa ramen or doko. Nanakay gyudon? Gyudon guys, no? Yun lang guys, gyudon desu. Nade. Kairimasu. Okay, maraming thank you.